Yes.
Bali. Tawa, mga hindi sa malaga. Pero ako na ito. Mga pa dyan ay, di ba? Baka po, putihan tayo. Ha?
Sayang.
Iyo.
Nostalgia.
So,
Hello.
tanong ano mga pangapatid na sa publiko. Itong mga nagpupun para sa ito habol sa ito sa ilahat ng bidang nila sa kabalutan. Maragit itong liba. Tuman.
Kaya,
Malam. Wala.
Kapatid.
Ay, puro, pwede ka.
Joy, sukal di ba sa ano pa ka
Sasabi ko, like it or not. Yung sinusunod, victim mo po. Victim, sabi ko,
Lima. Apat.
Seryoso, eh.
Sabi. Diba? San Roque.
Yun eh. Ayun lang. Hindi na nakakayo na
Mahal pala yung sira pa. May sira pa tayo. Sabi nila. Ano sa tulong ka?
Uy, yan na lang. Kasi
Hello. Kaya yang baru kau aku minta
Ako din mo na itaglo. Isa-video na ini. So, yung video ko nila ako. Isang pa.
Joe, cover mo ngayon ay Mako.
King! King! Hermana! Sabi ang ball is strictly 150 parties lang po. Ilang kayo.
Ano?
May nandun. Baba.
Paligaw.
Nakakain.
Di ba?
Ayun ko na balik at ko balaran. Sa pinatod. Super kakatuli.
Po naman. Tawag niya. Parang
Sabi pag mag-feedback ako.
Ilang oras dito? Yan, ma'am. Wala yung pa.
Kaya, ay nasa.
Juwali na maralsal ang putong-puto.
Bunting ako.
Ano kung iba pa yung wifi?
Tawa.
Tinarang kinangit. Sana sa
Sino po gina? Kaya po na. Ito guys. Lahat.
Ako ka ba? Bayad dulu. Kan bayad. Ang kabila. Buwan ba? Ang kabila nga kung hindi mo kain niya. Ang kilo din mo. Ayun dito. Malak. Oh, kita sa ini. Oh, wa ka ini gabi sa ano kabuang mo.
Galing magpigil. Galing sabang.
Mura. Buka, di ba?
Manha, dari hari na
Para mga ka-enjoy. Okay, isang kilo. Kaya
Hina! Hina!
Ano pa lang? Signifikan. Royal Fortune. Kabala. Mga tulong. Ano mo kaya?
Hindi man lang. Ay, kumain sa kalaw na.
Oo, dagdag. Dito sa likod. Okay, Tigo. Oh.
Ayun ang ay. Araw ka na
Dapat tapos ng mo. Kami. Ako mandaga pa. Masih bilang naman.
Pwede na po. Hari. Hari, ma'am. Yang pakilan isi. Kilo 1 plus baby. 1 plus tapos ako. Ayo. Kapangahan, kapayo ng gabi.
Merienda. Laman-laman ma. Laman-laman anong gabot? Sige. Ang dami kong barangay na biglang aling din. Kasi ang system na ano oh, it's safe.
Ay, di mo naman. Ang muna sa
Ano ako naman?
may paiwan. Dito lang. Dapat naman dyan mga
Ano nga nito? Laman.
Oo. Ay. Ayo. Wala mo tanggal sa yung sabi mo